mabasa. Hmm. Hi, Manit. I miss you, Manit. Nasaan na? Nasaan ka? Nasaan ka? Nag-miss ka pala. Let's fight together. Ay, Mami. Gusto mo. Manet. Ay, Mami. Nag-live ka ba, Mamita? Doon tayo sa isa. Hey, grabe sa kalaban natin, ah. Ay, lakas yung mga kalaban natin, Mamit, ah. Ay mo ba doon ka, Junior? Gusto mo dala ko doon? Ano? Ano ganda? Hindi ka naglalaro doon sa isa? Ano? Ito ang laro. Si Kuya Junior siya kasi Kuya. Ayun, So, dito tayo sa kuan, dito din. Sayang yung buhay natin. Isa. Okay. Again. Sayang yung buhay natin. Dami talaga dito. Oh, may sasakyan pa kami ito. Ayaw ko ilapit sa apat na. Grabe rin ito ko. Ito ka na. Help! Sabi ko, putik naman ito. Ganun. Watch out! Grabe. Base pala din. Ito na lang. Test na yan. Yung orange. Wala, Mamita, patay na kami. Ang Mamita. Help! Ay, grabe. Uy, nandun ka, ma'am, alis ka na, alis. Wait ka na pa dyan, Night? Baba ka. Baba ka na, baba ka na. Munod ka ka. Munod ka. Hindi ka na pansin. Dito ka mag-drop ng minute. Dito ka mag-drop ng minute. Sa mark ko, ma'am. Kung ano yung mark ko, dito ka mag-drop. Di. Malapit lang, oh, sa mark ko. Dalawa. Ay, isa. Sige, recall mo. So, may kalaban na kayo, ah.
Daming kalaban po. I need consumables. Dalawa kalaban kasi. Head toward this point. I need consumables. I need consumables. Tumalay. Isa na lang I'm buhay ko. recalling a teammate. Ayaw ko na Thanks. mamatay. Isa na lang buhay ko. Ako makita yung pangalan. Someone has been here. I need consumables. Silent na. Pero na ako. I need consumables. Okay. Sabi bala na ko.
Ay, isa lang? Ito na lang ako dito. Dito lang. Ang baril mamita. Wala. May kalaban dyan, ganda. Wala, kuya. Ay, isa lang napatay ko mamita. Patayan lang ganda. Gandang sasakyan, oh. Grabe. Ganda. Ganda. Uy! Oh. Ayun. Wala. Ay, wala mamita. M4 dito. Dito, mami. Balik ka dito, mami. Watch out! Marked an enemy's death crate. Nakakita ang price. Ako na, mamita. Watch out! Tapos yung baril dyan, yung paborito mong baril. M4. Layo. Dito, pasok ka dito, Amnets. Saan baka andito na kayo? Okay. Dito may M4. I got supplies. Marked an enemy's death crate. Marked an enemy's death crate. May silencer ka ba? Hello?
Kunin ko pag meron ako makita ng bison. Wala pa makita. Kaya mamita? Ito na yun, may mga green pa dito. I got supplies. Ayun, din, no? Watch out. Kasi pa. Oh, sorry. Ikasan? Punday? Yung. 7. Ito, sorry. Pwede dito ba? I got supplies. Tara na. Kung nakakuha Bigyan na ng lang kita stock pa. agad. Walang stock dito. Let's go. Tara na. Tara na, tara. Punta ako sa shop. Stop. Nandito ako sa May shop, drop ma'am. pa dito. Marked a vehicle. Marked a location. Watch out. Mm. Sige ka mag-drive live. Sa kabila ko lumabas eh. Puntahan ko kayo. May bagay ako. Wala nga ba? Sa drop. Wala nga mas. Dito. Tama. Sa store daw. Saan kayo? Hindi mamita. Balik ka. Balik ka na lang. Hindi ka mamita. Siguro nila, siguro. Ay, mamita. Ayun na, may isa pala dito. Marked a location. Uy, saan ka? Try ako yun. Tara. Next, ito dito. Ito mo na kayo. Bilan kita bag mamita. Halika. Halika dito mamita. Mamita. Go. Wala pa akong patay dito eh. I
I need consumables. Pound kill, ubos na yung boss. Naglaro. May putik na ako dito. Mas dos lang ito. Hindi pala 150. Laban dito. Oo. Nakita ko mamaya mamita eh. Isa ba? Kalaban dito? Ano? May sasakyan eh. Uy! Huwag kang isa ka. Uy, sino yun? Eko ba? Wala naman. Gagi, naglag ko. Wala naman kalaban. Diyan pa mga skinner oh, putik. Yun, I umiilaw. need consumables. Di mo alam na umiilaw. Tara, tara, tara. Lakad-lakad lang tayo. Hindi ko alam kung nandyan. Yung mga patay nila, umiilaw. Pero ano daw? Nagduda ko tong litson na boss din. Usay ko kung gipasag na to sa lamisa, Marked a gilangaw. location. Kotse, kotse, kotse. I need consumables. Okay, rin. Sana. Hindi. Wala pa Watch dito. out. Marked a location. I need consumables. Defend the mark. I need Sana consumables. doon na bahala.
I need attachments. Defend the mark. Dito sila, oh. Oh, Help! gagi. Putik naman na yun. Smoke, crack, smoke. Smoke. Kotse. Nasa kay puno, ganda kay puno. Hindi ka na. Oh, patay mo. Kano? Awesome. Skinner yan. Awesome. Ano pa isa? Ano? Skinner. Sayang dami. Sige, smoke agad na. Sobrang kasi yung ganun. Subo na. Okay. Ay, ayan. Hindi lang. Ito dito sa lagyan ng volume. I made the top 3 just now. Yun lang game natin ulit. Bakit kaya pag nakalaro natin sa jungle, ang gagaling mga kalaban niya. Kasi jungle, babad. Last drop tayo, last drop. Paano mamita? Hindi ko lang. Pwede na yun. Isa lang. Isa lang, oh. Uy, kadami. Dami. Wala ko isa lang.
Putik naman itong ranger. Saan ba? Tabi-tabi Puro. na. Ito. Kaya saan kayo? Ito naman ang lobby. Na ako magpaalam ah. Wimpur. Record yung pinakita. Saan siya nakita? Hindi sa amin. Putik naman to, wala pa ako pang heal. May tago sa mob? Paborito mong baril? Dito. Ito. Watch out! Ito, may siya kaya. Saan ka? Bumalik na ako. Dami dito. Help! Ay, gabi. Dito. Watch out! Good. May ita pa. Back up ako, mamits. Ito. Ganda. Watch out! Ganda. Back up niya ako. Lumra pa. Sige, patay mo sa drill. Down yung dalawa. Ang ganda. Awesome. Paganda pa. Marked a location. Mamita mo pag saan malayo. Watch out! Walang bala. Walang bala. Nandito sa akin, may hila ko. Ano yung Halika ganda? dito. Marked a location. Uy, nasa likod ko. Kaya na akong bata. Wala ko ng blue. Balik na lang ito. Layo kasi naman dito. Mamita. Uy.
Mita. Heal. Mita. I got supplies. Pagbaba. I need consumables. Nasaan? Nasaan na? Nasaan nga? Bala. Pagbaba. Hindi ko na. Bida. Wala na, no? Yeah. Constipated na ako kaya. Sa gitna tayo, dali. Sa gitna tayo. Sino sa kayo dyan? Dali, punta ka dito. Punta kayo dito. Opa. Watch out. Sa gitna nga. Sa gitna nga. Hindi ka naman. Ganun. Pwede rin. Bala. Bala dito. Rally ka mamita. Dito. Got it. Pwede sila. Lang. I got supplies. Tara na. Tayo lang, labas na tayo. Doon tayo lalabas. Saan tayo lalabas? Dito siguro. Aday. Nandyan yung zone. Andyan yung labasan. Huwag ka din punta dito. Nandyan na yung labasan. Balik ako sa taas. Balik ako. Nandyan yung labasan. Oh. Labasan tayo doon. Trin. Balik ako nga. Yung dito yung labasan eh. Tara. Chikinti ako. Ano ba?
Wait ako na, no? Okay. Marked a location. Wait lang ako. Full tank na. Huwag na mamita. Kalaban, kalaban. Uy, gali. Ano to? Putik na to chat. Siya. Wala mamita. Uy. Okay, pag 6. Kalaban niya. Mamita siya na. Awesome. Mamita ka, kain ka na ng bilog. Tara na. Sino mamita? I need consumables. Hello, hello, hello. Ah, Someone has been here. I need consumables. so yan. Marked an open door. I need consumables. Kalaban. Marked a Apat. location.
Ay, at wala dito, dali. Head toward this point. Marked a location. Ayun. May mga kuha dito dyan. Belgian kami ka. Ito malapit ha. Kakasal ka na. Kalaban niya sa Start ka na. Kakasal ka na. Ano yung bilaw? Wala na yung bilaw. Hindi, tuloy niyan, Bet. malapit. Hindi, ibang mark yan, mamita. Ibang bilog yan. Ben yan, Ben. Kotse? Ito, ito. Naglago. Laban. Bundok. Watch out! Bundok meron. Wala na. Puno. Watch Dito out! kanina. Tara na siya. Dito. Tara. Uy, nasaan na yung kuan? Wag mamnet! Sakay niya! Sakay! Sakay. Okay. Ikuan mo, ikuan mo. Para mabili. Tara, sundan niyo ako. Yan, bilihin. Light as bilog, oh. Yan, ano naman. Kuan yan. Ang bilog. Okay na kayo? May bagay ako. Yun si Mamita. Mamita. Ako na mag-drive. Ako na mag-drive. Wait lang. Help! Ay, gagi. Uy. Mamita. Heal. Okay. Pag baba ko, mag-heal na ako. Sakit ng Break bilog. it muna, break. Shit. Tara.
Okay, mamita. Marked a location. Putik mo pa ito, nalaglag pa. Wala. Uy, sa akin na. Safe na pwede. Ano ba yun? Mga patang yung sakyan nyo, ganda. Apatan to. Ganda. Pero kaya. Hindi naman pwede. Wait ko na. Tara, tara. Okay. Yun. Saan ako nadanay? Left, right, dive. Ito. Papaliw ako sa kanan. Wag. Hindi naman ito tubig. Marked a location. Hindi naman ito tubig. Diyan. Ngayon, kalaban natin. Watch out! Sarap, sarap. Yan, pangat. Ano na? Try na, try na, try na. Tara, tara, tara. Oo. Nawala. Tara, tara. May glitch sa taas eh. Putik. Putik. Ganyan. Wait, wait. Ano na? Ano na? Isang grupo na pa. Pwede naman na maglakad na lang. I need consumables. Pakichat. Saan? Tara, no? May bahay doon eh. May doon pwede. Pwede ko na ito. Yun o. Marked a location. Pressure ka. Ano lang? Watch out!
Kaya naman ko yung game. Victory belongs to us. Victory belongs to Tara, us. last game. 150 na naman. Thank you, Mamita. Game ko din, Mamita. Tulog na ako. Ganda na ang grenade Oo, ko nito. Late, Mamita. Kay Jingle, thank you. Tulog na ako.